Hi friends! Today, gagawa ako ng Kamote Q or deep fried caramelized sweet potato. I have here purple sweet potato. So, ipipil na natin. Ayan na, I'm almost done. Extra careful ako ngayon kaya masakit ang kamay ko kasi last time, nasugatan ako using this one. Ayan na. Lapit na. Kamote Q or banana Q, yan yung mga paborito kong pang-merienda sa hapon. Ayan na, ready nang i-slice. So, i-slice ko na ang ating purple sweet potatoes. At dahil tamad ako ngayon, dito ko lang i-slice sa ating plate. First time ko itong gagawin since dito na ako tumira sa US of A. Miss na miss ko to, pero ewan ko ba, bakit ngayon ko lang to naisipan? I'm so excited na at sana maayos kong pagkakaluto. Yan na. Tapos, mag-iinit na tayo ng ating oil. Not too much. At after ilang minuto, mainit na ang ating oil, ilalagay na natin ang ating purple sweet potato. Yan na. Wow. Sarap yan. Tapos, ilagay na natin siya ng maayos para maprito lahat sila. I'll fry it for around 3 minutes and tapos sa kabilang side na naman, another 3 minutes before ko ilalagay ang sugar. Now, umpisa na natin i-flip ang ating sweet potatoes. Kasi na-fry ko na siya around 3 minutes or 4 ata yun. Ayan, flip na natin siya. Medyo marami. Ganyan. Para maluto talaga siya ng maayos. Ayan na. After ilang minuto, i-check ko muna using fork. Ayan na. Parang ano na siya. Luto na siya. So, soon, ilalagay ko na ang ating sugar. I only have white sugar. Mas maganda sana yung brown, pero wala ako eh. So, I'll just use white sugar. Ayan na. Sugar pa more. Ayan. Pakonti-konti. Hanggang sa ito ay mag-caramelized. Caramelized. Ang sarap-sarap. Hintayin muna natin siya bago natin i-baliktad or baliktarin yung ating sweet potatoes. Mix natin konti para mahalo talaga ang sugar. Dumikit sa ating sweet potato. Ayan na. Kikita ko na nagka-caramelize na siya. So, ganito na ang gagawin natin. I-flip na natin ang ating sweet potatoes. Hanggang, mabaliktad na yan lahat. At saka, prituhin pa rin for few more minutes. Pero, lower the heat na para hindi ma-burn yung sugar. It smells really good. Lapit na lapit nang matapos to. Well, this is it, pansit. Luto na. Okay. Kunin na natin to. Excited na akong kumain. Ang sarap. Ayan. Medyo dumikit-dikit pa siya. Ang sarap talaga. And now, here's our purple sweet potato. So yummy. And I'll try to put them in the sticks para feel na feel kong nasa Philippines ako. Let's see. Parang mahihirapan ako dito kasi manipis yung pagkakaslice ko. But I'll try. Kung hindi, no worries. Ayan. Parang lollipop. Ayan na, hindi ko kayang ilagay lahat. Gusto ko na kumain. Ang sarap. Bakit ngayon ko lang ito naisipan? Okay, tikman na. Ito. Ang maliit lang. Ay! So good.
Perfect merienda. Perfect merienda with something cold. Masarap. Thanks for watching. Bye. So good. Ah!